Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good noon mga kababayan! Maya Pogto po Kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-usapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is March 3, 2023. Araw po ng Biyernes. Thank God it's Friday. Sa mga wala ng work bukas, ayan na, meron na kayong chance na makapag-unwind, magbakasyon ng 2 araw. And syempre sa mga may pasok pa bukas, magkaka-day off din kayo. So ano bang balak this weekend? Pasyal-pasyal ba o staycation? Basta paghandaan ng mabuti kung kayo magbibiyahe, kailangan ang inyong mga sakyan ay ready kung kayo ay maglalakbay. At kung kayo ay sa bahay lang, enjoyan lang ang company ng iyong pamilya, manood ng CLTV, ha? At syempre, spend time, quality time with your family. At alam ko, pinulong ni Governor Dennis Pineda, ang iba't ibang mga stakeholders, DPWH, iba pang ahensya ng gobyerno sa may Bataan at Zambales at iba pang bahagi ng private sector upang talakayin ang trapiko dito sa Pampanga, particular dito sa may city of San Fernando. And hopefully, naging maganda at nagkaroon ng resolusyon yung kanilang meeting, ha? And syempre, nagkasabay-sabay naman kasi yung pagawaan ng mga proyekto, mga ginagawang proyekto dito sa may Pampanga, particular dito sa may city of San Fernando. Samantala, dyan po sa may SM Clark,
binuksan na po dyan ang blackout zone. Ha? Ang sa blackout zone po ay mararanasan nyo ang feeling ng isang bulag. Pinasinayan po yan kanina kasama ng iba't ibang mga grupo. Alam ko ang mga kawani ng Balacat City College ay nariyan at yung iba pang organization na may kinalaman sa mga PWDs at syempre ng SM. Syempre upang lalo po nating maintindihan ng nararanasan ng ating mga kababayang may kapansanan, lalo na ang bulag. So kung nais yung ma-experience yan, bukas na po yan sa may SM Clark, ang blackout zone. At para sa iba pang mga balita, syempre, panoorin po ninyo ang aming mga news programs dito sa CLTV 36 at mag-subscribe din ho kayo sa aming mga social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang aming official Facebook page na CLTV 36 Official. Meron pa ho kaming isa pang page. Ito po ang CLTV 36 News. Samantalang aming pong IG account ay CLTV 36 Official para po makita nyo ang aming mga Instagram posts. Ang aming pong Twitter handle ay CLTV 36 para po ninyo mabasa ang aming mga tweets sa Twitter. Para naman mapanood po ninyo mga nagdaang episodes, programa, at latest uploads ng CLTV 36, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. Samantala, itype lamang po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv for more information and sa aming live streaming. Samantalang aming pong TikTok naman ay at CLTV36. Ngayong araw ng Biyernes, ito po ang ating topic question of the day. Nanong favorite pastime mo, Pache, weekend? Basantala po rin kaya kayong pwede lang komentong yan, iking kaya katamong topic, question of the day. Sabi na po ning kaya katamong kayabe Felix, Kapati Barrios, lingunan ko lareng sese ko, karakal mo ata sese Felix, ne? Yung balo ko, manyese yung aso, manyese yung pati-pati, ne? Boss Felix, si Master Chief. Balo ko, matin nga namang bibi ni Boss Felix, Boss Felix, ne? And, maragol gastos yan, kareng sese mo nga riyan, Boss Felix. Bisa naman pasal mo kami, Ken. Bakit ang akin minaring pamanyese mo, kareng kaya kang pati-pati, ang pumiyaliwa pang animalis. Pakibat na naman pong Angelita Kilao Guevara, syempre, budol fight ng pamilya. Ma'am Angelita, ano pong kakabitso? Kaya kayong budol fight, usually po kasi tosino, hotdog, itlog, tuyo, no? O minsan naman, pag talagang may budget, mga inihaw na hito, burok, chicharon, itlog na maalat, nakakagutom, usapang budol fight. Ilanlan Pangilinan Ocampo, cycling ride. Yan, biking. Saan ba usually ang pinapasyalan mo, Boss Lanlan? And syempre, kailangan laging mimingat and safe istong magpasyal, magbisikleta, karengke kang papasyalan. Imay Bondok Cortez, mumuna akong gawan, simbako, kauli mangan, tapos painawa, pangabagya, mamipi, maglinis at syempre yung panahuli kong gawan malbe. YouTube! Pakyapusan ko la, ding magsumba. Kasanting na ning pakibat ng mamay, ne? Mumuna, simba, mayariya, sumba. Diba? Magaling ay Mami Bondok Cortez. From Simba to Sumba. Dakal pong salamat. Karen kaya kayong pedalang komento. Taglos-taglos yun mo pong isend din. Makanyan mo naman din kaya kayong greetings, shoutouts, pabati, pati rin happy birthday greetings.
Sendulamu, basan tala rin kay katang programa, Angga po Pota. Bago po natin simulan ng kwentuhan, narito po muna ang malalaking balitang Central Luzon. Upang bigyang parangal at balikan ang kasaysayan ng Mabalacat City, Pampanga, 100 balaka trees ang itinanim nitong Miyerkules, March 1. Ang balakat na may scientific name na Ziziphus talanay ay isang uri ng matayog at matinik na puno kaya dito hinango ang pangalan ng lungsod ng Mabalacat. Bahagi ng week-long celebration ng Balacat Festival ang tree planting activity na isinagawa sa Houseland Subdivision, Barangay Mabiga. Kabilang sa mga nakiisa sa pagtatanim ng mga puno ng Balacat, ang mga empleyado ng pamahalang panlungsod sa pamumuno ng City Tourism at City Environment and Natural Resources Office, ang Houseland Group, mga mag-aaral ng Mabalacat City College at iba pang stakeholders. Ayon kay Mayor Chris Garbo, simboliko ang naturang aktibidad dahil pinapakita nito ng pagpapahalaga sa kasaysayan, kultura at pagkakakilanlan ng lungsod. Nangako naman ng The Houselands na kanilang pangalagaan ang Balacat Park para sa komunidad. Naghahanda na raw ang pamahalang bayan ng Kalumpit, Bulacan sa kauna-unahang pagdaraos ng Longganisa Festival. Paraan daw ito upang higit na may pakilala ang kanilang ipinagmamalaking produkto sa buong mundo. Ano nga ba ang mga dapat abangan sa Longganisa Festival? Alamin sa ulat ni Arlene Salonga. Pag sinabing kalumpit, isang longganisa sa iyong unang maiisip. Sino ba naman ang hindi matatakam sa masarap at malinamnam na longganisang bawang? At upang higit na maipakilala sa buong mundo ang kanilang ipinagmamalaking produkto, gaganapin sa kauna-unahang pagkakataon ang Longganisa Festival ng Kalumpit, Bulacan. Ayon kay Kalumpit Mayor Glory Faustino, samot-saring aktibidad ang kanilang inhanda para sa pagdiriwang na mangyayari sa March 24 hanggang March 25. Magkakaroon po tayo ng 500 meters na boodle fight. So iyon po ay gaganapin either March 24, 25, and then magkakaroon po tayo ng King and Queen longganisa, pero syempre, King and Queen kalumpitenyo. So, yun po. And then, bukod po doon, magkakaroon po tayo ng street dancing na ini-involve po natin lahat ng mga eskwelahan dito sa Kalumpit, mga government school po. Excited naman ang gumagawa at nagtitinda ng longganisang kalumpit dahil tiyak makatutulong umano ang festival sa kanilang hanap buhay. Mas makakatulong po ito para mas makilala ang kalumpit, lalo na ang produkto ng kalumpit na longganisa na pangunahing kinamumuhay po ng mga tiga-kalumpit. Makakatulong din po ito bilang promotion ng aming produkto, lalo na sa mga gusto pong kumain ng longganisa na sa mga nearby po na area sa Manila or sa provinces na mabibili nila sa murang halaga lang. Samantala, pinag-aaralan na raw ng pamahalaang bayan ng Kalumpit kung paano ile-level up ang kanilang produkto para sa mas malaking merkado. Target umano kasing makapag-export ang bayan ng kanilang ipinagmamalaking longganisa sa mga darating na panahon. Ngayon ho kasi, ang pagbebenta nila is nakasealed lang siya sa plastic, pero kung mapagtutulong-tulungan ng mga longganisa maker, tulong ng LGU at iba pang mga negosyante dito sa Kalumpit, baka may mga idea ang bawat isa na makontribute para ang longganisa ay mailagay sa delata or sa garapon para naman makarating din ng ibang bansa. Ako si Arlene Salonga, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Alam ko dito sa Pampanga masarap din ang aming longganisa. Sa katunayan matagal ng panahon na lumilipas nagkaroon nga ng longest longganisa at ang naging ang proponent niya noon. Hindi ko makakalimutan dahil ako na-cover ko yan, yung Pampanga's Best. Samantala, makararanas na po ng ginhawa ang mga motorista at commuter sa Nueva Ecija
dahil na kompleto na ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 ang preventive maintenance o pagsasaayos ng Gapan Fort Magsaysay Road. Ayon sa DPWH, parte rin umano ng naturang road upgrade ang intermittent sections ng kalsada sa Gapan City at bayan ng General Tino na may kabuwang haba na 1.9 kilometers. Mas pinahusay raw ng ahensya ang kondisyon ng kalsada sa pamamagitan ng asphalt overlay at paglalapat ng thermoplastic pavement markings. Ano kayang ibig sabihin ng thermoplastic pavement markings na to? Layon raw nito na matiyak ang kaligtasan ng mga bumabaybay sa nasabing daan. Magre-resulta rin umano nito sa maayos sa daloy ng trapiko para sa mga turista at iba pang nagnanais na bumisita sa lalawigan, gayon din ng Armed Forces of the Philippines o AFP patungong Fort Magsaysay. Samantala, nasa kabuwang 21.39 million pesos galing sa pondo ng 2022 General Appropriations Act ang inilaan para makompletong road improvement sa pamumuno ng DPWH sa Ecija 2nd District Engineering Office. Yung bang thermoplastic markings, yun bang mga linya? Yun ba yung tawag doon? Akala ko pintura lang yun. Baka I might be wrong ha. Siyempre, ano ba itong ibig sabihin ng thermoplastic markings sa nasabing kalsada? Abangan sa aming pagbabalik ang iba pang mga anunsyo dito lamang po sa programang Topic. At nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday kay Jelly Marley. Jel, happy birthday. Ano bang meron ngayong birthday mo? May handaan ba dyan? Ikaw ba ay magpapa-Samji sa buong family? Kung may Shanghai, syempre ipagtabi mo naman ako. And syempre for your birthday, ay sana'y lalo pang maging matagumpay ang iyong buhay trabaho. At syempre, bigyan ka pa ng masayang kaarawan. At maraming regalo. Good health at maraming blessings pa sa iyong pamilya. Jel. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Jelly Marley.
O, di ba? Narinig nyo ba yon? Samantala, basahin po muna ngayon ng ikalawang batch ng inyong mga komento sa ating topic question of the day. Excuse me po, sabi nga ni Mike Enriquez. Na anong favorite pastime mo pa siya weekend? Sabi na pong Raymond Sembrano, mimisip kong pigastusan, pero wala na akong panggastos. Masagat yata si Raymond ding gagawan mo, ha? Pero yung ating kong suggestion kaya ka, Sir Raymond, imbis na misip ka, matudtod na ka mo. Matudtod na ka mo, bakit ang mibaliking kaya ang sikanan? Kaya rining metong Domingong mapagal king obra. Sabi na pong J.R. Baligod, sabi na, farm visits. Farm visits. Na ano pong farm, yung pupunta lang nyo, itong Farmville, dakal na rin ating Farmville, dakal na rin balo ko na nung tatanam ketang farm ay takim Farmville, pero tuya pa ba yung Farmville, and nano ko yung tanam mo, Sir JR, karen kaya kang farms, palagi ako dakal yung farm, Sir JR, nung ating kang tanam manyaman keno, masustansya, sana parakal mula. Eng sabi na pong Adrian David, mamangan at mamangan, tsaka matudtud. Boss Adrian, bayo ka matudtud. Kaya rin mong mengan, magkay ka pa po, taro gumayin pacho ka. Boss Adrian, i-Gian New Zero gustong yan yung panabilin ko kaya rin ng mengan. Eya pa, matutod diretso, may pacho yan, Sir Jonathan Lopez Cosio, alak and chill. Nga sa kakahong nga sabi ken, drink moderately. Siyempre, may isa pang kasabihan dyan. Ang alak ay ilagay sa tiyan. Okay. Huwag sa ulo. Kasi minsan, napapaaway tayo. Basta chill-chill lang. Konting shot lang dyan. Tapos, banding-banding. Minsan naman, maganda rin yung uminom ng mag-isa. Medyo nagmumuni-muni. Pero huwag kang masyadong magpakalasing. Huwag tayong maglasing. Ha? Tsaka kung kayo'y gagawa niyan, imbitahan niyo naman kami. Lalo na tong si Ray Bravo. Mahilig sa mga ganyan yan. Binabawalan nga namin yan. Baka mapasobra pa. Samantala sa puntong ito, bigyan din natin ng mga anunsyo or ating mga community billboards ngayong araw ng Biyernes. Sumali na sa inihandang free webinar ng DICT Aurora Region 3 na may temang Women Empowerment and Building Skills bilang selebrasyon sa Women's Month. Mangyayari po ito sa March 4, bukas, araw po ng Sabado, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng hapon. Ang speaker ng webinar na ito ay si Mr. Alan A. Custodio. Ang webinar po na ito ay handog ng DICT Region 3 ILCDB Tech for Ed Project sa pagkikipagtulungan ng DICT Provincial Office of Aurora, katuwang ang Schools Division of Nueva Ecija at Julia Ortiz Luis National High School, Santo Domingo, Nueva Ecija. Para makasali, mag-register lamang gamit ang link na makikita sa Facebook page ng DICT Aurora Region 3. Bilang bahagi ng pagdiribang ng 7th Kanlahi 2023, isang job fair ang idarao sa Tarlac City sa darating na March 6 simula alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Para sa mga nais tumahok at naghahanap ng trabaho, magtungo lamang sa Bulwagang Kanlahi, Diwa ng Tarlac, Romulo Boulevard, Tarlac City. Maaari ring mag-register sa www.vitalsite.com
vantagehunt.com. Isang libreng konsultahan sa mga neurologist at psychiatrists ang handog ng pamahalaang panlalawigan ng Aurora sa pamamagitan ng Aurora Memorial Hospital at sa pakikipag-ugnayan sa Philippine Neurological Association o PNA Central Luzon Chapter at Alliance of North and Central Luzon Psychiatrists o ang ANCLP. Para sa mga nais na magpakonsulta, magtungo lamang sa Outpatient Department ng Aurora Memorial Hospital sa March 24 simula alas 8 hanggang alas 4 ng hapon. Para maka-avail ng libreng konsultasyon, kinakailangan na kayo ay magpalista hanggang March 21 tuwing Lunes hanggang Biyernes sa ganap na alas 8 ng umaga hanggang 5 o'clock ng hapon. Para sa iba pang katanungan, maaaring tumawag sa numerong 0969-570-2024. Ito po ang AMH OPD Department. Ang Association of Structural Engineers of the Philippines Incorporated sa pakikipagtulungan sa ASEP Region 3 Subcommittee ay magsasagawa ng 2-day seminar sa Structural Evaluation and Retrofit of Existing Buildings sa darating na March 17 at 18, 2023 sa SMX Clark, Pampanga, 8 a.m. hanggang 5 p.m. Ang seminar na ito ay face-to-face at o in-person at mayroong registration fee na 5,500 pesos. Sa mga interesadong makisa rito, magtungo lamang sa Facebook page ang ASEP at hanapin ang post tungkol dito. At para sa iba pang detalye, makipag-ugnayan lamang sa ASEP Secretariat na sina RSC 3 Chair Engineer Erwin Kiambao sa numerong 0917-1254-352 at kay RSC3 Vice Chair / Vice Angeles Chapter President Engineer Jordan Taniedo sa numerong 0995-3208-458. Kahapon ho, parang nabanggit ko, ngayong araw ang deadline doon sa ASEP, sa registration po sa ASEP. Clarification po, bukas pa, araw ho ng Sabado. Ito po inanunsyo ni Engineer Erwin Kiambao. Kaya po sa mga nais magparehistro sa ASEP event, makipag-ugnayan na po kayo kaagad sa mga nabanggit kong mga contact persons, particular kay Engineer Erwin Kiambao. Sa ating pagbabalik, makibahagi sa kwentuhan kasama ang mga kinatawan ng One Big Idea Nationwide 2023 upang pag-usapan ang kanilang isasagawang aktibidad. Manatili kayong nakatutok at magbabalik po ang programang Topic!
At nagbabalik po ang programang topic. Happy birthday kay Raul Paulo Canhas. Si Raul, happy birthday sa iyo, Pau. Nasaan ka ba ngayon, ha? And alam mo, hindi ko makakalimutan ang birthday mo dahil magkakasunod ang birthday natin. And for your birthday, syempre lahat sana ng birthday wishes mo matupad. At kung maghahanda ka dyan, sana lahat ng bisita mo ay mabusog. And makatanggap ka pa sana ng maraming biyaya sa ating Panginoon at bigyan ka ng malakas sa pangatawan at kalusugan. Ilayo ka at ang iyong buong pamilya sa anumang sakit at kapahamakan. Enjoy your day, mabuhay ka, at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Raul Paulo Canha. Birthday din po ni Ma'am Margie Cunanan. Ma'am Margie, ngayong birthday mo, feeling ko marami kang iluluto. At isa dyan, ang paborito naming Shanghai. Kaya ipagtabi mo kami, ha? Kaming nandito sa topic. Pero siyempre, ngayong birthday mo, sana maging makabuluhan ang iyong pagdiriwang kasama ng iyong mga pamilya, mahal sa buhay, kaibigan, followers, subscribers. And of course, good health. And siyempre, maraming regalo. At siyempre, ang pagbati pong ito ay galing sa iyong paborito at maganda at sexing anak na si Jasmine. Happy birthday, Ma'am Margie Cunanan. Samantala, narito na po ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. Na anong favorite pastime mo, Pache Weekends? Sabi na pong Renz Paras Canlas. Number 1, boss, simbako. Eko sure, nung mipainom ko kayari. Sir Renz, kabilising turnover. Kakasimba mo pa, minom na kape. Ningake, kakayari mo sinimba. Muli ka pa, maniklod ka karing pengari mo, karing mangatwa, maglinis kang bale, magluto kang paugtuan, hapunan po, tanaka mong bengi magwalwal. Nesserence, make your weekend productive! In comment na pong Louis Oliver Dizon Tianson, lumibot and simba. Pala mo baliktad dyan. Dapat simba, kay ba't lumibot? Pero, nuka rin ka man munta, Boss Louie, mimingat ka. Mananuwaring gawan, food trip o swimming, pasyal-pasyal, malapit na yung kain, malapit na yung summer, parandaman mo na yung pali, pero minsan, marimla pa mo rin. So, pila na siguro ng Aldo, mag-announce na yung Pag-asa kanyan. Nag-start na po ang tag-init sa Pilipinas. Ipakibad na pong Lane Donaire. Baka kera mag-FB Soy. Yan palengke kang pastime itong weekend. Baka kera mag-FB Soy. Na Ma'am Lane. Nuko, minsan tikdo ka ken, ha? May tikdo ka. Maglinis kang balen, eh? Kailangan, dapat in pastime itong weekend. May itong dapat ka rin itong maglinis kwarto. Maglinis bale. Baka nitang karas ning Domingo.
Siyempre, a new is ahead. Malinis ngan. Pati imalan. Ijax, Quezon, Malbe, K-drama. Nanula po rin Alben yung K-drama, pero yung pagtakan ko mo, din K-drama, miyayali wala mo artista ne, pero para pareho la kay topic ne. O nanita itang setting king karelang K-drama. Siyempre, meto niya mo naman, love. Taglos-taglos wala mo pong padala rin kaya kayong comments ne. Basang ko rin baya mayaring kaya katamong programa. Kaya katamong pong kwentuhan upang maabot ang lahat ng mga marketing students sa bawat sulok ng bansa. Muling isasagawa ang taunang aktibidad ng Philippine Junior Marketing Association o PJMA na pinamagatang One Big Idea. Not 2, not 3, not 4, not 5. One Big Idea. Advancing to the future of marketing. Nakasentro ngayong taon ng kanilang nasabing aktibidad sa kinabukasan o hinaharap ng industriya. Upang bigyan pa tayo ng higit na kaalaman tungkol dito, makasama natin ngayong araw ang mga kinatawan ng One Big Idea Nationwide 2023. Una, si Sir Cyrus Edward Quesada. Sir Cyrus, magandang araw po. Welcome sa topic. Magandang umaga, Sir Jody, at sa lahat ng mga manonood natin ngayon. Maraming salamat sa pagpapaunlak at pag-imbita sa amin sa inyong programa. Binibigyan kita ng pagkataon ngayon na batiin, i-shoutout, i-greet lahat ng gusto mong batiin dahil siyempre madalang ka lang lumabas sa TV at ma-Facebook Live. Kaya baka maraming magtampo kung di mo sila mag-greet ngayon. Go ahead with your greeting, Sir Cyrus. Sige po, binabati ko po ang aking mga kapwa-officers, ang National Executive Board, at ang mga aming trainees. Kasama rin ang aming mga regional directors, pati ang mga regional director trainees. At sa lahat pa ng bumubuo ng PGMA. Ayan. At kasama din po natin ang isa pa sa ating panauhin sa ating programa, si Miss Charmaine Allen Bea. Miss Sha, welcome sa topic! Thank you po, Sir Jody. Good afternoon po, everyone. And Siya, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon katulad ng ginawa ni Cyrus na i-greet lahat ng gusto mong i-greet. Sana wala kang makalimutan. Go ahead with your greetings. so, tulad po ni Cyrus, binabati ko rin po ang binubuo ng PGMA, ang National Executive Board, trainees, regional directors, kasama na rin po ang aming PMA. Then, binabati ko rin po yung mother ko. Happy birthday, Ma. And enjoy your day. Yun lang po. Happy birthday po sa inyo. Kung meron po kayong pasanghay dyan, spaghetti. Willing to wait po kami. Umpisahan na po natin ang ating kwentuhan, Cyrus. Pwede mo ba kaming kwentuhan at i-refresh? Ano ba itong grupong Philippine Junior Marketing Association, Cyrus? Ayan po, ang Philippine Junior Marketing Association ay isang federasyon ng mga marketing students na siyang mother organization ng mga local organizations. Layunin po namin na palaguin ng mga marketing students at i-prepare sila sa real-world scenarios. Kasi alam naman po natin na hindi lahat natututunan sa school at kami, PGMA, ang Federation ng mga Marketing Students, ay tumutulong sa kanila upang maging competitive, globally competitive po. Okay. Kay siya naman ikaw, bakit ka nag-join sa organisasyon na ito at gaano katagal na miyembro ng PJMA na? Nag-join po ako as PGMA to widen my connection and 1 year na po ako dito sa PGMA. Ng 1-year membership mo sa PJMA, siya? Yes po. Siya, kamusta ang iyong 1-year membership? Kumusta naman? Marami pong ibinahagi sa akin ang PGMA as a student na takot
or natatakot na sumali sa mga ganitong organization. And PGMA will help you to unleash your competencies as a student po. Ayun, yun naman pala malaking bagay ang pagsali sa iba't ibang mga orgs, no, sa school. And for Bea, ang PJMA ay malaking tulong sa kanyang pag-aaral para makapag-improve pa siya bilang isang estudyante. Paano ba maka-join sa PJMA, Cyrus? Meron bang application form dito? O meron bang mga kailangan gawin, umakyat ng puno ng mangga, mga ganon? Paano po mag-member sa PJMA, Cyrus? Usually po, ang mga target po namin is mga schools, mga local junior marketing organization nila. So, simple lamang po, nag-send po kami ng mga invitation containing those informations and yung mga documents na kailangan lang nilang i-fill up along with the membership fee. And then once na ma-accomplish po nila lahat ng yun, classified na po sila as a member school, and then yung mga students po nila kasama na rin po as a member. Alright. Cyrus, besides sa pag-uusapan nating big event ninyo, ano ba yung mga natapos nyo ng proyekto in the past year, Cyrus? Besides dun sa dun sa pag-uusapan pa natin mamaya. Yes po. Bago po magkaroon ng One Big Idea, nagkaroon po kami ng General Assembly nitong last December po. And then nagkaroon din po kami ng goals or Governors Leadership Training. Ginanap po yun last November. And GF po, or yung Governors Forum nung last August po. More on the seminar po talaga siya sa mga marketing students. Ayan. Pero Cyrus, ito pong mga activities nyo, balik in person or hybrid din? Siyempre, since wala pa tayong formal announcement talaga na pwede na tayong doon sa mga big gatherings, nag-aantay pa tayo ng ganitong mga anunsyo. Yung mga past events po namin, naging online pa rin po siya. Kasi nga, ganun sa nabanggit ninyo, hindi pa talaga allowed na makalabas sa mga estudyante, kaya online pa siya. Pero sa ngayon, yung susunod na event namin is magiging hybrid na, which is may physical at may mga virtual na. Alright. And sa ating pong pagbabalik, yung pong hindi ko pa binabanggit na proyekto or activity ng ating mga bisita, actually nabanggit na nga ni Cyrus kanina, yun na pong ating pag-uusapan sa ating pagbabalik, kaya wag ho kayong aalis!
At nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday kay Dr. Aaron Rivera. Aaron! Alam ko nasa ibang lugar ka ngayon at masayang-masaya sa pag-aalaga sa iyong baby. Naway maging masaya ang iyong kaarawan ngayong araw and makapag-celebrate kasama ng iyong pamilya, mga mahal sa buhay. And for your birthday, wishing you na lalo pang maging successful ang iyong buhay professional. At siyempre, maraming blessings pa sa inyong pamilya. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Aaron Rivera. Birthday din ni Miles Mercado. Miles, sana'y maging masaya ang pa-birthday sa'yo ni Ryan Mercado, ha? Sana maging maganda ang regalo niya sa'yo. And siyempre, alam ko lalabas ang buong pamilya ninyo for your birthday. Enjoy your day! More blessings! And siyempre, sino ba naman nang aayaw sa good health? Mag-birthday ka hanggang gusto mo. Happy birthday, Miles Mercado. Samantala, ito na pong ating mga comments for our topic question of the day. Nanong favorite pastime mo pa siya weekend? Sabi na pong Joe Nakpil, Netflix. Nanong Alben mong Netflix, Miss Joe? Share me kaya kami, Alben miyang France. Idan Christy Gonzalez, Mamipi, maglinis bale, mamalengki. O, tulad ng nabanggit ko kanina, maglinis, maglaba, at mamalengke para sa Sunday, wala nang masyadong gawain. Si Jetbert Tala, makipag-chismis. Ika naman, Sir Jetbert, makipag-chismis ka pang weekend. Make your weekend very meaningful, ha? Kailangan maging talaga yung weekend natin, importanteng ating gagawin. Si April Briones Santos, pati Miss April, mindton niya naman chismis, Ken Dalan. O, karakala chismes niya, karakala marites niya. Salamat po sa inyong pagsagot sa ating topic, question of the day. Next week po ulit. Samantala, tanungin na po natin sa ating mga bisita ang kanilang isasagawang event. Sir Cyrus, ano po bang inyong isasagawang event? Ayan, magandang umaga ulit, Sir Jody. So, ang aming event po ngayong taon ay One Big Idea. Ito po ay annually na ginaganap. Before po kasi, ito ay isang regional installment na seminar which is nagka-travel po kami sa iba't ibang probinsya. Pero nung nagsimula po yung pandemic, naging online po siya. Pero ngayong taon, since bumabalik na rin po tayo sa normal, isasagawa namin ng event bilang hybrid na kung saan may physical at virtual. At itong event ay isang marketing seminar na tutulong sa mga marketing students na makita kung ano ba yung mga advancements sa future ng industry. Miss Sha, ano ba ang preparations na ginagawa nyo ngayon for the One Big Idea nationwide? Ang aming organization po ay patuloy pa rin po kumikilos at naghahanda para sa nalalapit naming unang hybrid event upang maisagawa ito ng matagumpay. Ngayon po, ang aming creatives department ay patuloy na nagsasagawa ng mga pubs na ipopost namin sa aming social media accounts. Ayan. Kailan ba ito isasagawa, Miss Sha, itong One Big Idea? Sa nalalapit po na linggo, March 5, 2023, simula 1:30 p.m. to 4:30 p.m. po. Ayan, malapit na pala. 2 tulog na lang. Nandyan na ang One Big Idea. May venue ba ito, Sir Cyrus? Yes po. Ang venue na po ay sa Winford Manila Resorts and Casino. Ito po ay sa Tayuman, Manila. At the same time po yung sa mga virtual naman po, ito ay sa venue virtual platform. Yan.
Sir Cyrus, syempre maraming mga magtatanong ngayon na paano ba kami mag-join dito sa One Big Idea? Pwede ba kaming magpunta dun sa casino? Mag-casino muna. Paano ba kami mag-join muna kung gusto namin na in-person? Pwede bang Sige po. in-person? Actually po, meron po kaming posting sa aming Facebook page. Doon po makikita yung mga registration form na kung saan doon po yung sa physical at sa virtual. Yung sa location naman po, hindi naman po siya sa casino. Meron po tayong ballroom sa mismong hotel kung saan doon po gaganapin. Ayan, sa mga gusto pong sumali, puntahan niyo lamang po ang aming Facebook page. Doon po yung mga links at mga publications na kung saan nakaturo po no, kung paano simulan, kung paano mag-register, kung paano magbayad, at kung paano makuha ang mga tickets. Okay. Lahat ba ay pwedeng sumali dito sa inyong marketing event na ito? Lahat pwede? Opo, lahat po. Lahat po ng may interest sa pagkita ng mga future advancements sa industry ay open pong sumali. Ayan. So, students and sa mga professionals and as well dun sa mga interesado sa industriya ng marketing ay pwede rito. Pero meron bang dapat bayaran upang makapag-join dito sa One Big Idea? Meron lamang itong presyong 100 pesos para sa aming mga member school and 150 pesos para sa mga non-member school. Sa virtual po ito kung saan may 12 pesos na karagdagan dahil po sa value added tax or VAT. Well, sa physical naman po, meron pong 370 pesos for member school and 420 pesos for non-member school po. Ayan. And Sir Cyrus, may mga activities ba besides dun sa seminar na isasaga sa One Big Idea? Yes po, bukod po sa mga papag-aaralan patungkol sa advancements ng industry, magkakaroon din po ng mga palaro, may mga booth po doon sa mismong venue na ma-open. Meron din po mga paraffle ng mga prizes po. At meron din po mga job fair na gaganapin na kung saan ang mga third year to fourth year students na naghahanap ng internships ay pwede po makahanap ng mga company doon. Napakarami palang pwedeng gawin dito sa One Big Idea ng PJMA. Merong bukod sa seminar, merong mga palaro doon sa seminar. Palaro sa seminar. Siyempre. And then merong mga paraffle, no? And marami pang activities including job fair. Talagang nakakaenganyong maki-join sa inyo. And sino na yung mga speakers inyo for this seminar? Pwede niyo bang i-divulge ngayon yung mga speakers natin for the One Big Idea? Meron po kaming speakers from Dito Telecommunications, si Mr. Donald Lim po. Then, si Mr. Cyrus po ang mas dapat na magpakilala sa kanila. Ayan, para sa aming mga speakers, actually po na-post na rin po siya sa aming Facebook page. Ayan, sa aming keynote speaker, andyan po si Mr. Donald Lim, CMO po ng Dito Telecommunications. Meron din po si Sir Daniel Robbins po na isang CEO ng isang metaverse company. Isa rin po siyang TEDx speaker at marami po talaga tayong matututunan sa kanila. Bukod pa doon, meron din po si Sir JP Soliman, ang segment ng Union Bank Philippines, CME. At last but not the least, si Sir Alexis po na CMO ng United Millions Advertising. Bukod pa dun, may mga guests pa rin po na hindi pwedeng i-reveal. Abangan na lang po ng mga estudyante. Okay. Imbitahan mo ang ating mga viewers na join sa One Big Idea. Okay. Asahan niyo po na mayroon or iba't iba pong sorpresa ang magaganap sa One Big Idea Nationwide 2023 with the team Advancing to the Future of Marketing. So brace yourselves and ready to unleash your competencies, all junior and business marketing students. Alright. Sir Cyrus, paano kayo pwedeng ma-access for more information?
for one big idea ng PJMA? Siyempre, invite na rin po mga viewers natin. Ayan po, kung may mga katanungan po kayo or may mga concerns po, pwede niyo po akong lapitan sa aking Facebook o pwede rin po sa aking number, yung 0926-055-8139 at ang aking email address naman po ay chapters@pjma@gmail.com. Ayan, inimitahan po namin hindi lang po ang mga marketing at business students na sumali dito sa event na ito dahil ito po ay patungkol sa advancement ng future, so mga industrial setups po. Lahat po tayo ay matututo dito at mahahanda ang mga ating mga sarili sa mga makabagong teknolohiya na ilulunsad sa ating sistema. Ano Kaya ba ang lahat inyong kayo Facebook sumali. page, Cyrus? Sa aming Facebook page, you may follow din po, Philippine Junior Marketing Associations for more infos and news. Alright, maraming salamat, Cyrus and Sha, and we're praying na maging successful ang One Big Idea Nationwide 2023. Oras na po para magpaalam. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating programang Top Pick. Sa aking anak na si Harper Arabella at si Patricia. Kalaguranda kayo. Ako po si Jody Dizon Mercado. Taga rito kasama nyo, CLTV 36. Atin to. Happy weekend po sa inyong lahat.